maaaring makuha ni Karen ang aking balintataw. Mahal na pera. Ang ikaw lamang ang aming pinapapasok sa inyong silid. Kaya hindi namin patid kung paano nakapasok. Ginaya niya ang aking wangis. At hindi niyo man lamang napagtanto. Mga mahihinang pag-iisip. Mahal na pera. Patawarin. Patingnan niyo ang aking batas. Ginagantimpalaan ng mayroong matatalas na pag-iisip. Ngunit ang mga purol na utak, pinarurusahan. Hello, Boss Bill. Mayong gabi. So, halugugin mo ang buong Encantadia at hanapin mo ang lapastangan sa Perena. Ikaw, maaaring na ibalik. Mami T, good evening. Hindi kaya nagtulong rin si Pereira sa Sinardes upang makita ang kanyang anak. Kung gayon ay sasalubungin sila ni Anuha at ng mga kasama niyang kawal. Nandito na ba tayo, Ashley? Wala namang ibang tao dito. Nandito pa lamang tayo sa daan patungo sa kanilang himpilan. Dito tayo maghihiwalay ng mudas. Sandali na, Ashley, maghihiwalay tayo? Bakit kailangan natin maghiwalay? Kailangan kong manatili dito upang abangan at libangin ang mga alagad ng Butera. At upang mabigyan ng sapat na panahon maghanda ang aking anak. At ikaw, Tena, ay tutunin na Adamas at Samara. Bigyan mo sila ng babala upang sa paparating na kalaban. Sir, sigits ko po. Paano ko pupunta doon? Diyan lang ba? Diretso lang ba doon, Ashley? Ma'am Jean, good Kailangan mo evening. itong walang tatawag. Pakaingatan mo at huwag mag-iwawala sapagkat napakamakapangyarihan nito. Kaya nito ipakita sa iyong karaanan. Gaya ng nakita mo, nung huli ko itong ginamit. Madali, ikaw ay humahina. Okay, Ashley. Ashley, mag-ingat ka. Hindi ka ba nababangala? Hindi na lamang mga engkantadong alipin ang pinapatay niya. Maging ang ating kalaya hindi na niya pinalampas. Kung ay nagulat sa ginawa ng mahal na pera. Kung ang ating mga kawal ay kaya niyang patayin, ay hindi magagawa rin niya sa atin. Isang patunay lamang ito na walang tayong halaga sa atin. Ang pamumang taon-taon lang tayo na sumusunod sa kanyang utos. And hindi natin kailangan ng ganyan walang pagpapahalaga sa ating lahi. Ang iyong nais sabihin sa ulo. Kung ikay tatanungin, nais mo bang makita ang bagong Encantadia? Kung saan may tunay na niniaming nununod sa kapwa ng namin. Nieha, hindi ako maaaring matalo. Ang mapabagsak ng kung sino man. Kung meron mang tamang sinabi si Perena, yun ay kapangyarihan lamang ang meron ako. Kaya hindi ito maaaring mawala sa akin. Kapangyarihan lamang ang magpapatunay kay Memen at sa lahat ng sangre at engkantado na hindi ako basurang tinatapon lamang.
este. Magsilot na kayo! Ako na ang mamumuno sa buong Encantadia! Kapangyarihan lamang ang nagpupuno sa mga puwang at mga masasakit na bahagi ng kung sino ako. Kaya ano pa ang silbi ng aking buhay kung mawawala ito? Kids, as a new coach. Dati, isa rin akong batang nangarap kabato at umaas ang may coach na nag-iisa. And I know that feeling. Now, my journey has come full circle from writing hit songs and breaking records in areas across the globe. Nangyari yun dahil naniwala ko sa sarili ko. At may naniwala rin sa akin, kaya ako naman ang naniniwala sa akin. I'm Zach Tabuda, and I'm proud to be your new coach on The Voice Kids. Make some noise, Project Z! I want you. The Voice Kids, this Sunday after Bubble Gang on GMA. May mga nagagawa tayong masyadong mabilis. Kaya kapatid eh. Sakyang for real. Gusto mo bang makawala sa kaming Velma? The fresh start, the power of this empire is in your hands. Makikipagsabayan na si Marie sa mga tusong galawag ni Eddie. Beauty Empire. Maraming salamat mga kapuso for making Stars on the Floor the #1 TV show on Saturday prime time. We are just heating up. Hindi pwedeng mag-chill. Humanda sa biggest moments of the season sa mga susunod na Sabado. Witness our 10-star duos on their fiercest zone Ang angas. and the jaw-dropping twists that will leave you speechless. Stars on the Floor, Sabado, 7:15 p.m. Dalawang tropa ng world-class dancers indakan na may konting sindagan. Magpapawi ka kapag nabasa ang biglang assignment. Ingo po, good evening. Family Feud. Robert, nagsisisi naman ako. Ano ka ba gusto mo? Usap ka naman. At lamunin ka na mo kung saan ka galing. Dito na lang kayo. Ano ko naman? Ang gulo kung di kami aalis. Yan ang gusto nila. Pabayaan natin. Mabubuhat na ba ang pamilya ni Velma? Cruz versus Cruz. Enjoy it! Ano ka ba? Ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Jupiter. Sa It's Showtime! Zero o'clock. Weekdays, 8 a.m. Nandito kami sa apartment ng isang matagal babae. Sumigaw siya kaya nag-route na 911. Pagkumalat ang epidemya. Buhay ang mamamanaan. Quarantine, Thursday, 9:30 a.m. Huwag mo siyang iiwan. Anak ko may dahil. Sa pagpanaw ni Dalia, Kailangan mo kong pakasalan kung gusto mo mabuhay ng payapa. magigising ang kontrabidang bida. Nandito na ako akay kong biyanan. Wicked In-Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. After challenges, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can too. New Dove Peptide Bonder Care with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Pwede makipagkaibigan? Others are exposed to 200 cold viruses. But protected while making friends, I only choose Neo 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Fulong for respiratory protection. Neo 3 Plus, your active love. Okay? Ito, all you Jollibee Burger Steak. Cheater patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi
Kasi ayaw namin matigil ka. Nanood naman siya. Pinashing na, kinuskus mo pa. Switch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang tansya. No more kuskus sa washing machine. 750 lang per wash on L'Oreal Liquid. As a mom, I can care for them when they're sick or protect them from harmful germs. I choose new Safeguard with complete temperature protection. Unlike another antibac soap, it protects against 10 types of harmful germs. Bakit ka ba tatayasing ba? Coffee Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Here's something to Couldn't burn, that's why. The number one creamy coffee, Coffee Blanca. Creamy and gentle sa tongue. Promise me, hindi ko mapipigil. With that AVA, hindi ko mapipigil sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng regalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. It's time to try magic sarap. Ano bang lutuin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, papa. It's magic! Did you know kids' milestones start from their gifted brains? Nurture it with Promo to help fuel the 4 brain developmental milestones: focus, memory, problem solving, and language. Nurture a gifted brain. Promo. Free stay gaming! Sunset with activity like oils, vitamins, and proteins para always prepare na may pamilya Canadian. Walang makakapigil. Action. Sunset with Active Fusion. Tayo na lang ulit, Jomar. Ayaw move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDonald's order earns you points for free rewards. Download now. Introducing Copico Supremo Puro Cafe. Crafted from spring coffee beans. Roasted the Italian way. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. Congress Lamara, narito na kami ni Nakantok at Mal. Saglit na para. Nasaan dato pa bang ating ibunin? Marami-rami pa. Batid ko naghanda ng mga patibong si Adamos. Ngunit kailangan nating palibutan ng mga palaso ang bukana ng ating himpilan. Kayo'y kumilos na. Kailangan niyo pong maghanap ng mas maraming armas. Masusunod sa aking kamay. Para sa akin. Sering gustan asa paket invitan.
sa Atanya. Nauna na rin ang ating mga kawal para hanapin si Karina. Ako'y natutuwa sa iyong pagbabalik dito sa Gareda. Ngunit karating mo lamang, ibatid mo ng mga nangyayari. Tunay ng mabuti, mga asahan. Saan pangkat mo nais yung mga dugulan? Pabayaan mo na sila mo. Nais ko lang na magkahanap. Sapagkat pumunta ako sa babae. Hindi mapapasakamay ni Mitena ang ikantadya kundi dahil sa tulong. Kung ating iisipin, tayo yung sisimi sa hindi natin kalahin. Na hindi ba dapat tayong nag-aarihan dito sa Encantadia at hindi si Mitena? Bakit mong sang-ayon ako sa iyong inimita, Abda? Ako at ang ating pangkat ay kakampi mo. Marahil ay kailangan na natin kumayos. At lalo na tula si Urigana, ang general na tapat kay Mitena. Ngunit paano si Oblar Edo? Maasahan ba natin ang kanyang tulong at pagparing sa atin? Sinadihan ko na siya. Ukol sa lihim ng pagpupulong natin mamayang gabi. Naniniwala akong makakarating siya. Sino ka? Todo ang pasasalamat namin sa inyo, mga kapuso. Maraming salamat pala para natin siya. Kaya naman siya na ang may pinakamalinawan at pinakamalinaw na reception para siguradong maabot namin kayo sa mga tao ng bansa. Dahil sa inyong kodong suporta, tayo pa rin ang leading TV network sa buong Pilipinas at pinakapinapanood sa Urban Philippines. Salamat po talaga. Hanggang doon nyo ang inyong pagmamahal online. GMANetwork.com, ang #1 Philippine news and media publisher. Locally and globally sa Silver Web Top Websites Ranking. At sa Tubular Leaderboard Rankings. GMA at the isang Philippine company among the world's top 20 media companies. At #1 media company ang GMA sa Philippines at Southeast Asia. Hindi ka mga ibang kita. Totally ng good vibes dahil sa solid na social media bond natin at sa inyong milyon-milyong online views. Itodo na natin ang saya. Because #1 AM station ang Super Radio DZWB at #1 FM station ang Barangay MX 97.1. Mula umpisa hanggang dulo, walang bumitaw sa inyo. Kaya asahan nyo na mas todo pa ang thrill and excitement sa mga paparating na natin para sa inyo. Ito ang GMA. Forever grateful, forever one with the Philippines. Coach Julie is back! Nahanap lang ako noon at pinalat na maging limitless star ngayon. The path wasn't easy, and now I will do all I can as coach sa next generation para nila ang kanilang pangarap, just like I did. This season, the next grand champion of the Boys Kids will come from my team. Jules Squad wants you. The Boys Kids this Sunday on GMA. May mga nagagawa tayo ng masyadong Salamat na talaga. Kaya kapatid eh. Pero real. Gusto mo bang makawala sa kamay ni Deb? The fresh threat, the power of his empire is in hands. Makipagsapalan na si Marie sa mga tusong gagawin ni Eddie. Beauty Empire.
Isang nanay na passion ang pagluluto. Sa food and cooking, game na game tayo dyan. Isang proud na katutubo at content creator mula sa Mindanao. Kilala na natin si Robert Forrest. Amazing. At 9:35 p.m. Okay ka lang? Hindi mo ko maalala dahil sa hangugan. I like that when I marry a stranger. Weeknights, 11 p.m. on GMA. Introducing Copico Supremo Puro Cafe. Crafted from spring coffee beans. Roasted the Italian way. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's grow it! Sums out strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and better looking as it grows long. Amazing! Sums up! Christmas season is finally here. May mga nagbago, may nasasabik, at may abala pa. Pero, kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa nating creamy special ito. May you have a special handaan with Lady's Choice. Okay lang yan. Push lang. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kaya malaman sa mundo. Pag may anak ay tunay, makakapag-aral ay mag-isa. Kaya tunay, mababay-tibay ka sa life. Hindi kami asistensya. Ma? Hair brand. Chicken McDonald. Much flaky, much crispier, much juicier, much masarap. Sulit usok at 99 lang. Hi! Si Crush, pwedeng Sabay kanta. actually, pwedeng akin na lang yung fita. Share mo na lahat, pero magkita. Sa'yo na lang dyan, Tinggo! Pagtamis alat sa... Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't timing na kasi? Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and decay from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. May laban ng batang to. May laban tumakbo. Kasi may wastong pa. May laban na ngayon. Kasi may wastong tangkad. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Forget Crystal-Free Plus. Proven and tested, puno magbigay ng wastong limang tangkad. Laban ready sa pagbati. Crystal Candy! Ang authentic Japanese flavor nasa salsa at teriyaki sauce. 3 steps lang, kaya mo na mag-teriyaki. Saiko! Diba? Salsa at teriyaki sauce. Luto ang international. Ajinomoto. Every corner, straight from bed, moving so slowly. Will she be ready? And she starts her day with Colgate Fresh Confidence with hundreds of cooling crystals. Pink Asti, good evening. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a dose of freshness. Pink Asti, anong main channel mo? Another win by Catherine. With Colgate Fresh Confidence. Introducing Copico Supremo Puro Cafe. Crafted from spring coffee beans. Roasted the Italian way. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
babalik ang lapastang ng sangre. Ang dating magiting na sangre. Ngayon tila isang pasneya na handang madakip at magmaslang. Iba yung pag-iingat. Sapagkat kakaibang bangis ng pasne ang iyong haharapin. Sandali lang po. Hindi po ako masamang tao. Tara. Tara po yung pangalan mo. Tera, ano ang iyong pakay? At bakit hawak mo ang balitatao ni Nunong Imaw? Nandito ako kasi nahanap ko si Clamara at si Adamos. Kailangan ko sila makita. Kailangan ko sila balaan. Napaparating na yung mga kalaban. Clamara, Adamos, sinong iyong nabiyag? siyang nagpapakilalang si Tera. Tera, Kasi Clamara. Kasi Adamos. Ako si Tera. Nakita ko ka dito sa balitatao. Kaya ako nandito. Kaya nasabi kong balitatao kasi kinuha namin yan si Tera na to. Inutusan niya ako na hanapin kayo. Kasi kailangan ko kayo balaan. Napaparating na yung mga kalaban ko sa paparating na sila. Kailangan nyo umalis dito. At paano ako makasisigurong hindi ikaw ang kalabang iyong binanggit? Kailangan mo magmahal ko. Kailangan magtatagal tayo dito. Kailangan ko na talaga dito pinigod. Lalo na si Ashley pinagod dahil siya ako nahanap ng mga kalaban. Border Adventure, good evening. Okay, nag-stop nga ako kaya di na nag-grow. Lately, lang ako nag-workout ulit ng subs. Ay, okay. Busy kasi. Di ba? Border. Mayong gabi. Paumanhin na hindi agad kita nakilala. Nadi kita nakita Pink Astig ha. Ayos na yun. Saint Pilchan, hi, good evening. May bago ka bang video? Kailangan niyo maghanda. Saint Pilchan, dagdagan mo naman yung mga videos mo. Dalawa lang. Oh, pwede pa jacket para mapasok ko sila. Okay. Bigyan kita ng jacket. You're welcome.
Border, dito ako sa iyong bahay. May premiere ka adventure bukas. 11. Magtamsak ako dito ha. Pink Astig, saan ako magdikit sa'yo? Ano main channel mo? Yung main channel ya Border, ito yung Buhay America Kuratsa at iba pa. Yan ang main channel niya. Thank you so much, Adventure. Oh, ito oh. Nilat. I'm excited to hear what Di, this generation's young singers have to offer. Sandali ha. Hindi ko kasi ma-scroll down yung phone ko para mabigyan kita ng jacket. Stories have the power to change lives. Salamat kasi binahagi niyo yung kwento niyo sa amin at dahil doon, marami niyong tumulong. Nagbubulay, Lahat po yan parte ng reclamation project. naninindigan, Nadatnan natin dito yung mga nagpo-protesta. Nilalaman po namin. patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world-class na kwento ng Pilipinas. Tamsakdan Adventure sa Chasing Waterfalls. Chasing Waterfalls. Tamsakdan. The fresh start, the power of this empire is in your hands. Lisa Vlog, sis. Good evening. Good morning dyan sa'yo. Sa ilalim ng karagatan, may mga kalmon sa kamatayan. Kaya mag-ingat, magtago, tumakbo kung ayaw mong mabawian ng buhay. Deadly Australians. Amazing. 9:35 p.m. Your husband was cheating on you with your father's wife. Hindi yung papayag na lokohin pa ng anak mo ang daddy ko. Nanuwayat kay di ko. Simula sa araw na ibigay ko na rin sa'yo ang kalayaan. My father's wife. Enjoy it. Ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Jupiter. Sa It's Showtime. Dito na lang kayo. Ano kayo magkakagulo kung di kami aalis? Ay, pinigyan niyo po sila ate at kuya niyo kung galing. Yan ang gusto nila. Pabayaan natin. Mabubuhat na ba ang pamilya ni Felma? Cruz versus Cruz. Dalawang tropa ng world-class dancers hindakan na may konting sindakan. Magpapanik ka kapag nabasa ang plan assignment. Assignment. Oh, di ka magpapanik. Tatay ka. Family Feud. After the honeymoon, Okay ka lang. Hindi mo ko maalala dahil sa hangover. away agad when I marry a stranger. Weeknights, 11 p.m. on GMA. May gustong tumulong sa kaso mo. Ano ang nalalaman ninyo? The defense moves to call its first witness, Father Lester Avizo, to the stand. Masaksihan ko po ang pagpatay kay Joy Santos. Matu Saga. Weekdays, 4 p.m. sa GMA. So, pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Turo ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni Mama. Kaya, alala mo dati, ayaw ko, pero natatakot din ako. Honest ka eh. Regal Studio presents Sunday, 2 p.m. Umapawang isang ilong kaya binaan ang ilang lugar sa Negros Occidental. Barangay Gate, ang inalot ng flashback, ang News Authority ng Pilipino. Ano man ang lagay ng panahon. Inaalalahan ng mga residente sa outlying areas ng LPA na ito, pikilos po yan pakanlunan. Ang ating boses Ewan ko, wala naman sa bawat hamon ng kalikasan. Maaasahan, GMA. Mega shout out. Sis Lisa. Thank you so much. Nasa McDonald's, new golden chicken. Mag-iwan ako kalat sa bahay mo. Sige po. Coffee ko Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines.
So creamy. Cleaner sa akin to. Correct yarn, that's why. Send over with creamy coffee. Coffee ko blanca. Creamy at gentle sip coffee. Nabigyan na kita ha, Pink Astig. Buhay Amerika, nabigyan na kita banana. One banana from me. Lisa Vlog, puntahan ko bahay mo. Still playing pa rin ha, Pink Astig. Danak. For hair reborn 20 times stronger. Danak that scared me. Yan. Dito pa rin ako ha. Playing pa rin ako sa iyo, Pink Astig. Sis Lisa, puntahan ko channel mo. Every model that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. Uy, maganda si Sis Lisa. Mayroon na siyang bagong profile. Wow, ang ganda. Ang ganda ni Sis Lisa. I can do more. Now, Cheese whiz for the strength to do more. At first I was afraid, but naman lahat. Pero sa ngiti sa Dito ako sa buko salad, Sis Lisa. dandruff and dry hair? Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Then no dandruff na, healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Introducing Copico Supremo Puro Cafe, crafted from supreme coffee beans, roasted the Italian way. Matapang, suave. The taste of success. Copico Supremo, matapang, pero suave. Imagine kang Pinanindigan mo talaga, Pink Astig ah. Nagkalat ka talaga. Sige, kalat ka lang dyan. Mababawasan ko ang sakit ng ulo ko. Huwag yan kasi may problema video na yan. Ah, okay. Oo, yung knock, that scared me. May problema. Yung Pink Astig. Hindi ako sa Pink Astig nag-open. Dito ako sa Buhay Amerika, Kuratsa. Post ibang video ko, watch na ayos ko pa monetization ng knock. Ay, okay. Sige, sige, sige. Maghanap ako dito, ha? Maghanap ako dito. Don't worry, don't worry. Next na, dapat number 1 ka. Number 1 ka, papasok para mabigyan kita ng jacket. Kasi hindi ko na ma-scroll down yung phone ko, hindi ko makikita yung, pero sa kabila, kasi gamit ko ito yung laptop. Ito, makikita ko yung mga comments mo. Pero dito sa ginagamit ko ngayong pang live, hindi ko na makikita. Hindi ko na ma-scroll down. So, maybe next live, bukas ng gabi, mag-join ka. Dapat mauna ka, 8 o'clock ako mag-start para mabigyan kita ng jacket. Okay ba sa'yo, Pink Astig? Madam? Buhay Amerika Kuratsa, okay ba sa'yo? Don't worry. Monday to Saturday ako, 8 to 10. Bakas para alam nila pumasok ako. Para may resibo, di ba? Ito, host. Sis, Lisa, dito ako ngayon sa buko salad mo, ha? Still playing pa rin, Sis Lisa, sa buko salad. Masarap to magluto, sis, pag free ako. Okay, don't worry. Working kasi busy. Oo, don't worry. 8 to 10, Monday to Saturday. Pero, kung busy, mag-start ako 8:30. Pero kung may free time ka, check na lang. Check na lang kung nag-start na ako. Working kasi busy. Ay, okay. Maghanap ako dito kasi ang sabi mo may problema yan.
Cook it emote. Dito ako sa, nag-change ko ng video ha, madam. Madam buhay, buhay America Coracha. Dito ako sa cook it emote. Story of my life. Legit kasi ako. Ay, okay. No problem. Alam mo kasi, dapat consistent ka mag-upload ng video kasi hindi ka pa monetize. Yung, kasi madam, Pink Asti, yung mga videos natin, kung hindi ka pa monetize, dapat 1 year lang. Mabuo mo na yung 4K. Kung hindi mo mabuo yung 40 watts public watch hour within 1 year, mawawala yan. Kumbaga walang visa na yan. Mag-upload ka. Kasi since 2023 ka nag-start, ilang months, kailangan mo kasi consistent. Tapos, bababa yan yung yung watch hours mo at saka views. So, ilang watch hours ka na ba ngayon? Dapat ma-meet mo yung 4K. Yung wala namang problema, yung bahay mo, laki-laki na ng bahay mo, 6K na plus. So don't worry, pag next mo na na join sa live ko, bigyan kita ng jacket, don't worry. 5 months since I started, ay naku. I started na monetize na po. Okay. Na-monetize ka na pala. So, na lang. Kailangan mo, consistent ka mag-upload. Kasi babawas yan eh. Babawas yung views, subscribers. Okay lang, gusto ko lang kasi support iba dito. Okay. Thank you so much. Thank you so much, Pink Asti. Dapat yung main channel mo ang ilapag mo dito. Huwag yung mumu mo. Kasi sila nalilito sila kung saan sila magbigay ng banana. Diba? Next, pwede mo naman ilapag mo ngayon yung main channel mo, Pink Asti. Para madikitan kanila. Sis Lisa, patapos na yung buko salad. Sarap. Iba talaga ang Pinoy. Wherever you are going to. Mayroong buko salad. Mayroon talagang buko salad. Yan ang abilidad ng isang Pinoy. Legit to. Ito una kong account bago pa ka nag-content. Ay, okay. So, bakit yung main channel mo hindi mo ilapag dito? Border Adventure. Border Adventure. Maghanap ako dito ha. Maghanap ako dito, Border ha. Dana ako dikit sa iyo sa Chasing Waterfalls. Maghanap ako dito. Full production number talaga kayo kanina, no? So na-ipon nyo na ba? Mabito nyo lang din, ha? Sir, parang wala pa ka. Papunta na rin yan doon. Pero ang sweet nga ni Lieutenant Conte, kahit na-injured siya at na-hospital, nakaharap pa rin siya ng paraan. Harang, Border, dito ako sa Bukimbilya. Parang wala na pong mga ganong lalaki ngayon eh. Ang nag-effort pa. Kamusta ang buhay-buhay dyan, Pink Asti? Hindi na lang kami mga ganun na. Nagkakaroon na yung niligawan ko yung boyfriend mo. Stekto pa rin dyan. Stekto pa rin si President Trump sa mga undocumented. Sir, Matagal ka na ba dyan, Pink Asti? my friend, si Jem po,
Diyan ka rin sir dito? Maraming mga kababayan natin na umuwi dito na ilang years na dyan. Nang dahil sa patakaran ngayon ni President Trump. Pero marami pa ding mga kababayan natin na gusto-gusto talaga yung puntahan yung Amerika. Sis Lisa, dito naman. Sis Lisa, dito naman ako sa iyong palitaw. Shem, si Vince, naalala mo? Thank you. Wala nga kami pakainom sa akin eh. Ay, okay. 10 years na pala si Madam doon sa Amerika. So, Gusto mo kong kausapin si Daddy sa si Kuya ha, pero... Shem, pero dito sa Pilipinas, saan lugar ka dito sa Pilipinas? Pasensya na pero bakit ka pumayag na magbenta ng paper batch drugs? Okay naman pamilya mo. Hindi naman ka naghihirap. Alam ko kasi, magtutulungan ko si Monty. Tsaka, mahal ko kasi siya. Kung mahal ka niya, hindi ka na ipapahamak ng ganito. Sinira ni Monty yung kinabukasan mo. Tama ka na ba? Kaso wala na eh. Kaya ikaw, kung mag-boyfriend ka, huwag ka magpapabulat sa love, ha? Maynila si Madam. I'm sure, citizen ka na dyan sa Amerika kasi 10 years na eh. Oh, yung kilala ko na delete account dahil main gamit. Hindi naman. Kasi kahit na nandun kami noon, nung may community kami na salihan, yung main channel yung ginagamit namin pang dikit. Playing pa rin ako sa Cook It ha. Cook It emote, Story of My Life. Pink Astig. Better safe than sorry. Oo nga talaga. Kailangan ano ka na doon. American citizen ka na kasi ilang years may kakilala ko. Teacher ko noon. Parang 20 years na siya doon. Tapos, biglang umuwi dahil nung umupo ulit si Trump. So, dito pa rin siya. So, parang magwa 1 year na. Kayo kasi ang harot nyo. Magwa 1 year na siya dito sa Pilipinas. Ang babi, ang ganda mo ngayon. Oh, hindi naman. Kasi kapag umuwi ka dito, wala kang trabaho at walang savings dito. Umuwi ka dito sa Pilipinas. Wala namang mga investment ka dito. Ikaw na yung winner. Kawawa talaga yung family mo. So, kailangan pag pumunta ka doon sa ibang country, dapat kailangan, secured. Parang secured ka na ba? Na kahit anong mangyari, Alam ko ako naman yung filingera na niisip ko. di ka mapauwi. Hindi pa ako naniniwala nung sinasabi nila Apple tsaka Peach na ikaw yung gusto niya. Mga may kaso dati at ngayon na ibang lahi deported, yeah.
Maraming lahi. Especially yung mga Selena, galit ka ba? especially yung mga Aawahin mo ba ako? Kasi, kung oo, especially yung mga makita mo naman. Indian. Makapaglaban, di ba? di ba? Ay, hindi, Mami. Hindi naman natin kailangan umabot sa gano'n. Alam ko, Mga mahal ako, Mexican. pero Marami. may pagsisisikan yung sarili ko sa lalaki na Hindi lang hundreds, thousands ang mga na-deport. ganyan dapat. Hindi natin kailangan mag-away. Lisa Vlog, 8. May 8 sa, sa uli. Lisa Vlog, all caps lahat. Pink Alam mo, astig. Papi, kung ayaw mo kay Sir Tonyo, sabihin mo na lang sa akin, ha? Ako na lang yung manaligaw sa kanya. Ha? Joke lang. Ito na lang open mo yung pangalan niya na Lisa Vlog 8. Wow, Yun. tapos sobrang bait. Funny pa. Masarap to maluto sa Sis Lisa. Tatanggal niya ako. Selena, bakit mo ba? Maabilidad kasi yung Pinoy kahit saan man pumunta. Dalang-dala pa rin yung mga local delicacy. Yung salad, buko salad, yung palitaw. Yan ang hinahanap ng mga Pinoy natin, kapwa Pinoy natin nasa ibang bansa. Sige pa. Wala nga, jacket can't go channel. Thank you. No discrimination kahit ano lahi, basta may kaso. Tinulungan ako ni Yeah, Selena. wala namang Maraming salamat. pinipili si Trump eh. Overstaying ka na, tapos undocumented ka pa. So, kailangan talaga out ka sa Amerika. Parang ang dami mong inabala para dito, ah. Ang Amerika ay para lang sa mga citizen. Willing tumulong. Kaya, maraming salamat nga pala sa Kasi pagpunta. crowded na talaga yung Amerika. Saka hindi na kaya silang suportahan ng government. Kaya kailangan na i-deport. Kung gano'ng kabilis na nakukuha, gano'n din kabilis na mawala. Bakit, Bobby? Galit ka ba? Ano ba tong niluluto mo, madam? Todo ang pasasalamat namin sa inyo, mga kapuso. Maraming salamat pala natin sir. Kaya naman siya Salmon. Salmon ba ito? reception para siguradong maabot namin kayo sa magdako ng bansa. Namarinate mo yung salmon. Tayo pa rin ang leading TV network sa buong Pilipinas at pinakapinapanood sa Urban Philippines. Talagang tinodo nyo ang inyong pagmamahal online. GMAnetwork.com, ang #1 Philippine news and media publisher. Locally and globally sa similar top websites ranking at sa tubular leaderboard rankings. GMA ang nag-iisang Philippine company among the world's top 20 media companies. At #1 media company ang GMA sa Philippines at Southeast Asia. Siyempre, pinagmamayabang kita. Todo rin ang good vibes dahil sa solid na social media bond natin at sa inyong milyon-milyong online views. Itodo na natin ang saya. Cause #1 AM station ang Super Radio DCWB at #1 FM station ang Barangay MX 97.1. Mula umpisa hanggang dulo, walang bumitaw sa inyo. Kaya asahan nyo na mas todo pa ang thrill at excitement sa mga paparating na handog namin para sa inyo. Ito ang GMA. Forever grateful, forever one with the Filipino. Gusto mo bang makawala sa kamay ni Vera? The first turn, the power of his empire is in your hands.
Makikipagsabayan na si Marie sa mga tusong galawan ni Eddie. Beauty Empire. Guess who's back? Isa sa pinaka-rewarding na experience sa pagiging coach. Sino mismo sa The Voice Talaga Kids? ng Ang daming kwento, ang daming talento, sobrang nakakabilib. This season, I'm bringing more energy, experience, and even more heart para mahanap ang pinaka-pagagaling na young singer sa bansa. Ang next grand champion, dito yan sa team ko. Let's win this. Team Believe, The Voice Kids. This Sunday after Bubble Gang on GMA. Robert, nasisisi naman ako. Ano pa ba gusto mo? Yeah. Salmon talaga. Sis Lisa, dito pa rin ako sa palitaw. Ang sarap ng palitaw mo, sis, ah. Dito naman ako, Dana ako playing, ha. Dito naman ako sa Boko Pandan, sis Lisa. Oo, ang sarap ng sarap ng salmon. Kahit na i-grill mo lang siguro, i-grill mo lang siguro to, no? Pink plastic. Tsaka kahit na i-overnight mo sa ref, tapos umaga mo nang lutuin, i-grill mo. Sarap. Nagmo-moist. Saka melting in your mouth. The police will get you if you're pregnant and not married. Kailan po ba kayo makakauwi? Aabot po ba kayo sa graduation ko? Mga kapuso, maraming salamat po sa 8 taon at walang sawa ninyong pagsuporta sa tadhana. So, pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Turo ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni Mama. Kuya, wala mo dati. At tayo, kompleto. Natatakot din ako, kuya. Honest pa eh. Regal Studio presents Sunday 2 p.m. Dito na lang kayo. Ano kayo magkakagulo kung di kami aalis? Ay, nakikita na po sila ate at kuya na umalis. Yan ang gusto nila. Pabayaan natin. Mabubuhat na ba ang pamilya ni Felma? Dito pa rin ako pink astig, ha. Fried lang salmon. Dito pa rin ako sa iyong cook it. Prepare ka nang maipadala mo dito sa Pilipinas. Yan talaga ang Pinoy. At mag-ibigay ng pag-asa. Sa harap ng anumaming pagsunod. Walang bibigay. Walang iwanan. Lagi kaming naririto. para inyong matakbuhan at malapitan. Dahil ang ating pagsasama, lagi namin pangangalagaan. No need to feel FOMO. Wala kang malinis na bakbakan at kilig sa Sagam Dikit FR. Watch full episodes, access extra videos, and exclusive features. Visit GMNetwork.com/Sagam Dikit FR now. Paano ulit, Jomar? Ayaw mo move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Try Palmolive Naturals. Amoy usok. Border White Fine. Dito pa rin ako sa iyong video. Boholan Vlogger adds 2 kilos host. Wow, talaga. Ang bigat naman yan. 2 kilos. Grabe ka naman, ha. 2 kilos agad. Thank you so much. Banana! You couldn't wait to be the Oreos? This is how you eat an Oreo. Twist, lick, yum! Okay, Pink Astig. Sa huli pala ng video mo, fried salmon talaga. Dinidip fry mo talaga. After every challenge, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can too. Sarap siguro kung i-crispy mo, no? New Dove Peptide Bond Yung pagka-fry ba? with Bioprotein Care plus Peptide Complex. Boholan na vlogger. Up to 90% of hair bond strength. Yes.
For hair reborn 20 times stronger. Tapos, with matching New Dove Peptide chop suey. Diba? Yung side dish niya is may kunting may sauce. Chop suey, may veggies. Kasi ang Pinoy, hindi lang nakontento sa isang ulam eh. Kailangan dalawa. May isa yung may sabaw. Hindi mo nagustuhan? Tapos yung isa yung dry. Yan. Paritong isda o di kaya meat. Naisip ko lang, Then, dikit na ako sa iyo, host. Wow! Thank you so much. Puntahan ko channel mo ha, Bolan Vlogger. dahil sa attraction, may mga nagagawa tayo ng masyadong mabilis. Katulad nung Wow, laki na ng bahay ni Bolan, no? 29K na. Hindi ba normal lang naman yun sa dalawang taong nagkakamagputihan? Oo naman. Pero, pwede bang huwag tayong masyadong magmadali? Gusto kong ma-inlove sa tamang paraan. Gusto ko, sigurado ako. Tayo. Pasensya na, Tonyo, ha? Hindi ako expert Boholano, sa dito ako relationships. sa video mo na napakabata pa. Kasi, itong mga ganap na nangyayari ngayon, first time ko to eh. Yung mga na-experience ko ngayon na bago, katulad nung sa ating dalawa. Tapos, ngayon ko lang din nakilala yung tatay ko. Naintindihan kita, Bobby. Kung gusto mong bigyan ng oras para mag-ayos kayo ng tatay mo. Siyempre, ngayon lang din kayo nagkakilala. Kaya mahirap man. Tatanggapin ko na lang yung desisyon mo. Napasa din ako. Mas mabuti siguro na maging magkaibigan lang muna tayo. Ano ka ba, Tonyo? Hindi yun. Hindi ganun. Ang sinasabi ko, kaya ko namang pagsabayin eh. Ang sinasabi ko lang, dahan-dahan lang tayo. Haba ng harang ng Boholano, ah. Nandiyan lang naman yun eh. Hindi yun mawawala sa buhay ko. Gusto ko lang, Ano kasi, gabi na akong umuwi. Galing opisina. Kaya ito lang yung ikaw ang extreme mo. Ayaw agad. Hindi pa nga nila teleserye na pinapanood ko Ayun. Nilinawin mo rin naman kasi. sa GMA. Fan kasi ako ni Dennis Trelio at saka ni Jeneline Mercado. Sa gabi lang kasi ako makapanood ng teleserye. Kasi may trabaho din ako sa araw. Ang cute nila. Mapagkunan ng aral. Yung ba dito? Oo. O, nasa may pagkain. Gutom na ako eh. Dito ako sa NIR. Dito lang ako sa Negros Island region. Thank you. Boholano, dikitan mo naman si Salamat nga pala ulit ha. si Buhay America Coracha. Ay, hindi. Masarap yung pagkain. Sige na, sir. Tayo. Okay na. Okay na yan. Ito naman si Mama. Kasimula lang. Boholano, harang pa lang ang haba na hindi pa ako nakapag-start sa video mo. 3 minutes and 45 seconds. Ang haba. Congratulations. Mayroon ka ng Dami ebas. Kainis. Ito naman. mayroon ka ng pagbili ng kwan, ng asin. ng kwan, ng asin. Huwag kang maloko-loko. Ang daming nakatingin sa'yo. Kahit nakatalikod ako, papaligiran kita. Bobby, pwede ba akong lumipat dyan?
Layo kasi. O sige, halika. Ay, Oh, ayun na nga ba eh. No, Sinabi ko naman sa'yo, huwag ka na magbubuhat. dyan tayo wag. Ako na lang ang Huwag kong putulin kasi ano eh, dyan tayo makapera, di ba? Yan lang naman ang ina-after natin eh, sa pag-vlog. Di ba? So, no. Pwede na kumain. Tatapusin ko talaga to. Haba pa ng oras. 9:13 pa lang ng gabi. Nag-iwan ako ng kalat sa palasyo mo, Bolano. Oh. Bolano. Nabasa mo ba? So, balikan mo naman si Pink Astig, yung main channel niya, Buhay Amerika Kuratsa at iba pa. Man, oh, are you okay? Man, yeah, I'm okay. Are you sure? Dito pa rin ako sa Cook It Para kay na emote ha, Pink Astig. It's an all-new season, kids. Ang stage, handa-handa na. Ang coaches, nakaabang na. At ang mga batang may anting talento, paparating na. This season, it's double the fun, twice the excitement, at mas pinatitiba ang talent. Get ready for the biggest singing competition for the young. Tapos na yung Harang Boholano, nag-start na video. Nag-start na rule, nag-rule ang iyong video. Thank you daw sabi ni Pink Astig. Hello po. Malaking pagbabago mula sa mundo ng tao. Pero sa liwan ng iwanan, nagdadali nila ang paglaring sa Encantadia. You're welcome, Boholano. Hala, bakit di ako nakapag-go channel to Astig? Hindi. Doon ka sa main channel niya, Boholano. Sa Buhay Amerika Kuratsa. Nakawala sa kamay ni Bel. The fresh start. The power of this empire is in your hands. Makikipagsabayan na si Marie sa mga tusong gagawad ni Eddie. New Empire. Umarila sa performance ni Thea. Hindi, kahit na walang jacket, ano mo naman eh, mapupuntahan mo naman yung channel niya. Stars on the floor. Stories have the power to change lives. Salamat kasi binahagi niyo yung kwento niyo sa amin. At dahil doon, marami rin tumulong. Nagmumulay, Lahat po yan parte ng reclamation project. naninindigan, Nadagdan natin dito yung mga nagpo-protesta. nilalaman po namin patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world-class na kwento ng Pilipino. Kapuso mo, Jessica Soho. Isang nanay na passion ang pagluluto. Sa food and cooking, game na game tayo dyan. Isang proud na katutubo at content creator mula sa Mindanao. Kilalanin natin si Robert Forrest. Amazing. At 9:35 Robert Forrest. sa pagpanaw ni Dalia. Kailangan mo kong pakasalan kung gusto mo mabuhay ng payapa. Magigising ang kontrabidang bida. Nandito na ako, akal kong biyenan. Wicked In-Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. Your husband is cheating on you with your father's wife. Ngayon na sabihin na pala nakakakita tayo. Hindi ako papayag na lakuhin ko ng anak mo. Ang daddy ko yan. Lumayat kayo dito. Sa araw na bibigay ko na lang sa'yo ang kalayaan. My Father's Wife. My Father's Wife. Dancers, hindi ka na may konting sindagan. Magpapanik ka kapag nabasa ang plan. Assignment. Di ka magpapanik. Tatay ka. Family Feud. May gustong tumulong sa kaso mo. Ano ang nalalaman niyo? The defense moves to call its first witness, Father Lester Avizo, to the stand. Masaksihan ko po ang pagpatay kay Joy Santos. Maki Saga. Weekdays, 4 p.m. sa GMA. After the honey break,
p.m. on GMA. Nandito kami sa apartment ng isang matandang babae. Sumigaw siya kaya nagtuwag na 911. Kumanang ang epidemya. Marami buhay ang mawawalan. Quarantine, Thursday, 9:30 a.m. Ang GMA Integrated News Digital Digest. Kinakagawa ng Philippine Quill Merit Award for Publications. Linggo-linggo at ito sa mga subscriber ang mga balita at istoryang mapagkakatiwalaan. Malinaw at nasa tamang konteksto, patunay na pagtuloy na namumuna sa paghahatid ng makabuluhang impormasyon. Ang GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. Dandruff and dry hair? Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Then the dandruff na healthy, smooth hair pa. Sunsilk. "41 minutes yung video mo, Pink Asti." Dreams do come true. Gold. Nasa McDonald's. New golden chicken curry fillet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Okay lang yan. Tapos lang. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kaya malaman sa mundo. Pag may aral ay tibay, makakapag-aral na yung isa. Kaya try, may tibay ka sa life at tibay resistensya. Mom? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sir Lande, anong balita? Gusto ko lang malaman kung may alam yung shota mo tungkol sa boss natin. Wala siyang alam. Sir, ililipat na ako sa Calabaris State Prison. Kapag hindi pa ako makaalis dito, magsasalita na ako. Babagsak ang negosyo niyo. Pati reputasyon ni boss. Sakit. Kausapin kasi sir, hindi ka pwedeng makarating sa lilipatan mo. Hey, Hindi ako ba? Ibintay ko na kayo kasi baka wala magalit kay Miss Payne. Hindi ako magalit sa ano. Ay, hindi na may driver ako. Kaibigan mo pala yung si Jem? Oo. Nakakalungkot nga na nagmahal lang naman siya tapos ganun pa rin nangyari sa kanya. Kahit away salamat na kanila. Alam mo, tama naman rin yung sinabi niya eh. Pipili ka ng boyfriend mo, dapat yung matino. Kung matagal lang nandyan para sa'yo, Actually, hindi rin naman assurance na matagal mo na kilala ng isang tao. Minsan nga yung mga tao nakakilala mo pa lang. Hindi mas better. Lalo kung matino, guwapo, at higit sa lahat, maganda yung status sa buhay. Guys, pareho naman kayong may point. Pero wala ko naman sa isip ko yan sa ngayon. Saka ang importante sa akin at proof ng dati ko. Guys, nandun ka ng driver ko. Salamat ulit invite na din pala kayo sa lower birthday party ng daddy ko. Alam na if free ka, punta ka din Sure, kayo. Sige. Thank you. Bye-bye. ate din na.
Oh, sige, Vince. Muna na ako. Ingat. Parang stressed out niyo na. Siyempre, meron ko eh. Lahat ng mga mayor may kanya-kanyang problema. Like yung pugante. Isang pugante, hindi pa na umuwi hanggang ngayon. Alam ko na-stress kayo dahil sa kausap niyo sa telepono eh. Sino ba yun? Si Mami, I'm worried for her. Baka nga ngayon, nahanap niya pa yung pugante. Sigurado kayo si Bobby yung kausap niyo. Patayin niya. Ano? Joke lang, Dad. Binalik ko na yung ginawa mo sa akin kanina, naalala mo. Siyempre mo nagtitiwala ako sa inyo. Ano pa naman nagsasabi kayo na totoo? Unless may tinatago ka sa akin. Lahat naman tayo may tinatago. May sikreto. Di ba na? Ma'am Rakiterang Bisdak, good evening. Okay lang, Ma'am Lynn, no problem. Ay, okay. May pakain pala si Ma'am Rakitera. Pink Astig, +1 na sa'yo ha, from Boholano. Sabi nila, 2 heads are better than 1. Kaya naman doon ang saya. Wow, thank you sa paharang, Boholano. Iba talaga ang kulit na magkapatid. We're used to nurturing each other's dreams mula pagkabata. At kaya lang gusto namin iba. Ma'am Rakitera, pakidikitan naman si Pink Astig at saka si Boholano vlogger. Thank you. This Sunday, after Bubble Gang on GMA. Patapos na ako sa cook it emote ha, madam. Pink Astig. Boss G, good evening. Boss G, dito ako sa Suroy. Tapos na ako sa Suroy mo, Boss G. Dito pa rin ako ha. Patapos na yung cook it emote, madam. Wow. Wow, kumakain na si madam. Sayang yung may surprise. 6:50 p.m. Gusto mo bang makawala sa kamay ni Vel? The fresh start. The power of this empire is in your hands. Makikipagsabayan na si Marie sa mga tusong galawan ni Eddie. Beauty Empire. This September, sabay-sabay tayo magkiligin. Sino inspiration mo dyan sa drawing mo? Kumakain na si madam. Whole family mo ba dyan? Nandyan, madam, Pink Astig? Sa ilalim ng karagatan, may mga tambon sa kamatayan. Kaya mag-ingat, magtago, tumakbo kung ayaw mong mabawian ng buhay. Deadly Australians. Sakit na tiyan ko, bakit? 5 p.m. Mostly, wow. Iyan ang maganda. Yan ang maganda, hindi ka ma-homesick kapag nandyan na yung family mo, kasama yung family mo. Ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Jupiter. You're welcome, Pink Astig. Robert, nagsisisi naman ako. Ano ka ba gusto mo? Sa kung paglamunin ka ng impyerno kung saan magaling. Oo. Piliin natin ang totoong kwento. Piliin natin ang facts. Bawat hapon, hiwang tama sa kwentuhan. By choice naman yan eh, ng member ng family kung gusto ba nila magstay dito sa Pilipinas o maghanap ng magandang buhay sa ibang bansa. Depende naman. Pero ako, if ever na mayroong chance,
Gusto ko rin mag-experience sa ibang bansa. Kahit magbakasyon lang ng 6 na buwan. 6 na buwan. Tapos, uwi na dito sa Pinas. Hindi kasi basta-basta ano dyan eh, magpa-citizen sa isang bansa, especially Amerika at Canada. Pahirapan talaga. Buholano Vlogger, thank you so much. Family Feud. Tapos na ako sa'yo, tapos na ako sa'yo, Pink Astig ha, o. May resibo ako, sandali ha. Ito, tapos na. Diba? Patapos na. Wow. Tapos na si Madam kumain. Your Star Shop Sparkle Pride Kids 360-degree workshop starting this September at Sparkle Pride Acting Workshop starting this October. You're welcome. Enroll now. Contact Sparkle Workshop. Maghanap ako dito ng... Ay! May harang sa huli. Lumamon. Lumamon talaga. May harang. May harang. Mayroong harang, Madam. Vivo Philippines. Sponsored by Vivo Philippines. Haba ng harang, Madam. 1 minute and 18 seconds. After challenges, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can too. New Dove Hirap at pasakit. Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair loss. Ganyan talaga. Hindi lahat ng bagay nasa taas. Kailangan din sa ilalim. Kasi ang buhay natin, kasi Madam, minsan nandun ka sa ilalim. Parang gulong. Diba? Parang gulong, diba, Madam? Minsan sa taas ka, minsan sa ilalim. Hanggat may buhay, may pag-asa, diba? Mabuti ka pa 10 years ka na dyan. Kami, dito na kami sa Pinas. Nakasab na kay Rakiterang Bisdak. What's po? Wow. Ma'am Rakitera, dandikit na sa'yo si Ma'am Pink Astig. Yung main channel niya, puntahan mo yung Buhay Amerika. Koratsa, diba pa? Joke lang yon. Dinugtungan ko lang sinabi mo. Ikaw talaga. Ikaw talaga ha. Joker ka talaga, Madam. Bikini man. Sumasabay si Madam sa mga Gen Z. Gen Z. Joke dito ha. Walang pikunan. Bawal ang pikun dito. Saya-saya lang. Anak, o nga pala. May magpapatulong sana ako sa iyo eh. Kaibigan ko, si Joel Alvarez. Nawawala siya eh. Kahapon pa. Dito ako sa Cook It Repeat ha. Cook It Repeat. Nalaman niyo po ba yung last possible location niya? May mga kaaway ba siya? Ano po yung pakay niya bago siya mawala? Seryoso, mga millennial ngayon. Kung anak ko. Not all.
Nahulog na si Buhulano. Natulog na siguro. Tumawag si Monty. Kung hindi daw natin siya tatakas, kakanta daw sa idadamay kayo. Ang plano mo, boss? Ay, Trabaho mo na kayo dyan. Ang tsaka. Palisin mo mga dan playing na ako, Boss Bell. Magandang patay gutom. Nauna pa kayo sa mga bisita. Matatanggap ko ba yung patay gutom kami? Pero yung di kagandahan, nakaka-offend ka na. Paparusahan kita. Sana kayo na lang ni friends ang naginilak. Playing, Ma'am Lynn. Sabi yan. Huwag kang magkakamaling patagasin ulit si Monty. Pag nahuli ng mga pulis yan, lagot tayo lahat. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Bakit ka nakatago, host? Wala naman akong tinatago eh. Ano lang, parang ito, magpakita ako sa iyo, ha? For the first. Magpakita ko, oh, ito na, oh. Are you gonna be the new CEO of WBT? Tinitingnan ko tuloy profile mo. Sige, tingnan mo dyan. Great. Welcome. Sa isang kondisyon. And that is? May bisita po kayo. Bulaga, asan ka na? Your sister! I love her! Iiwan mo na sa sarili mong asawa eh! Ito na, kita mo na. Velma is a monster! Ang kalat ng bahay ko. Mukha kaalaman, ayan. Ayun, ang bilis. Ano kasi, hindi pa maganda yung halaman ang nakita ko. O, ayan nakita mo na, di ba? Ano kasi hindi pa ayos yung bahay ko. Kaya hindi pa ako full nagpapakita. Soon. Face reveal. Hindi yun bahay ikaw. Soon. Ano ka, mag-join ka? Mag-join ka lagi, madam, sa aking live para makita mo ako. Face reveal soon. Sama ako sa halaman. Yun, halaman na muna. Halaman na muna. Pagsawaan mo muna yung halaman sa harap mo. Face reveal nga eh, soon. Gusto mo bang makawala sa kamay, Velma? Joker talaga si madam. What is about that? Wala akong arinola, no? Nakukuha mo ako station para sa kapatid mo. Diretso ako sa CR. I'll be your main witness. Lipat mo naman sa iba kung may arinola ka dyan. Doon mo muna itutok. Bola, may arinola daw ako. Wala akong arinola, no? Napag-isipan ko yun na bumili ng arinola. Kasi,
Parang tinatabad ako sa oras ng gabi ba? Physically assaulting your sister. Succulent? Hindi so succulent. Hindi ito succulent, no? Di ba ang succulent is family ng cactus? Hindi ito succulent. Parang ornamental na plastic. Hindi ko alam kung ano tong family ng anong bulaklak na to. Basta, binili ko lang sa 888. Sawa na kami sa succulent kahit sa pader. Oo, sa kapitbahay mo. Makimarites tayo. Twank. Ay, natawa ako sa iyo, Pink Astig ah. Dito pa rin ako sa ano mo ha. Still playing pa rin ako sa Cook It Repeat ha. Ang sarap ng kinakain mo. Parang ano ka na, seryoso ka na talaga. Sa pagkain mo may pa dampi-dampi ka pa ng tissue. May pa dampi-dampi ka pa ng tissue sa yung pizza. At pinakita mo pa yung M&M. Paborito ko yan. Aba, inilagay talaga yung M&M sa gilid ng pizza. Aba, nilagay talaga yung M&M sa gilid ng pizza ah. Kanta ko, sayaw, tula, tinctuanis, overload. Dapat lagi serious lagi sa ginagawa mo. Kibe. Takawin, no? Ganyan talaga kapag nandyan lang sa bahay. Yung siyan lagi, yung ano ba? Yung iniisip. Joke. Bella! Parang kilala eh. Parang matagal na kayong magkakilala ni Bella. Bell, pansinin mo naman si Pink Astig. Joker talaga to si Buhay Amerika, Kuracha at iba pa ah. Gusto ko yung ano mo, gusto ko yung patawa mo. Pansinin mo naman, yung main channel niya ni Pink Astig is Buhay Amerika, Kuracha at iba pa. One thing's for sure, Busy kasi si Belle. Wow, ang laki naman ng legumes, yung mani. Parang ako host. Makahay. Ay nako. Sige. Magkalat ka dyan. Free naman to eh. Haba-haba pa ng space. Haba-haba pa ng space para sa kalat mo. Ang laki ng mani. buhay, kinuha niya sa akin. Kaya ang buhay din ang kukunin ko sa kanya. Ayoko lang siyang basta makulong. Oh. I want everyone to see that video. I want her to show Grabe naman ang lamon mo. May pizza na, may mani, may M&M. At saka may turon pa. Grabe ka naman, madam. Wala na siya sa kumpanya. You're looking at the new CEO of Velma Beauty. Sino gusto saging ni Pasing? Sino si Pasing? Sino ba yan si Pasing na yan? Anak ni Tasing.
anak ni Pasing, asawa ni Karing, What if she says so? I'll do it. tatay si Matching. Let's enter this partnership honestly and put the past behind us. Nagpapatawa ka, Pink Astig. Ikaw lang ba ang nandyan sa bahay nyo ngayon? Irene, this is probably the best decision you've ever made in your entire life. The power of this empire is in your hands. Nako! Pansit at saka turon. Grabe naman ang kain mo dyan. Seryoso pa ko nito. Ay, nako. Aga pa dito. Mag 7. Ah, okay. So, breakfast mo to. Okay lang. I-born mo naman. I-born mo naman eh. Mahaba-haba pa ang oras. Haba-haba pa ng gabi, di ba? I-born mo yan. Tapos, siguro araw-araw nagja-jogging ka dyan sa village nyo. Kaya dami mong kinakain. Hindi naman live yan. Dito naman ako sa one market is never enough. Tapos na yon. Full circle from writing hit songs to breaking records in barriers across the world. Nangyari yun dahil naniwala ko sa sarili. May naniwala rin sa Ito, oh, may naniwala sa magpakita ko ng resibo sa'yo. New coach on Voice Kids. Yan. Make some noise, Project C. I want you. The Voice Kids, this Sunday after Bubble Gang on GMA. Nais kong ipakilala sa iyo si Tera. Hello po. Malaking pagbabago mula sa mundo ng tao. Pero sa liwan ng buwasa, tignan natin nila ang pagaling sa kanya. Kailangan ang magsaling puwersa. Ayaw magbabalan ng mga sadya. Ay, no need. Okay lang ba? Resibo. Yung lugar mo parang sa California. Hindi ako prepared. Susunod ko na ito ha. Nakukwento lagi tatay. Mabuti ang araw niya. Sigurado din napakaseho. Sanggang higit for radio. Hello, Shom Shark. Yes, California. Yeah, o, di ba? Alam ko, California ka, base. Ang ganda ng California, ha. Madami kaming kilala dyan. Kilala lang, pero yung family namin dito sa Pilipinas. Ang ganda ng California. Progressive kasi ng California, eh. Si Arnold Schwarzenegger pa ba yung ano dyan? Yung, ano yan, governor? Dito lang ako sa somewhere in Negros Island region. Ano, sino na ba yung governor dyan? Wala na si ano? Wala na si Arnold Schwarzenegger. Malapit ba sa inyo yung last year na parang Sodom and Gomorrah na lahat ng mga bahay ng mga Hollywood stars nasunog? Alex Padilla. Ah, okay. Si Alex Padilla parang Pinoy, no? Kaya lahat ng mga Pinoy dyan sumusuporta sa kanya. LA yon. Ay, sa LA. 2 hours drive. Ay, okay. Akala ko sa California. You can just finger comb. Ito nga yung pinakabago natin. Nagsisimula pa lang tumuloy. Nagkakalat ka na ng labi. Diretso na sa Ubico CDM. Ang lakas ng triple relief power ito. Katulong na susi ang tatlong simptomas ako. Ginhawa,
Wow, may mga kakanin dyan na Pinoy yung nagmamay-ari. Ang daming kakanin. Ang saya lang talaga kasi hindi mo ma-miss yung Pinas eh. Kasi kahit sa ang sulok ng mundo, mayroon talaga, basta mayroong Pinoy, mayroon talagang mga pagkain na native, mga kakanin, mga leche flan, yan, yung mga sapin-sapin, di ba? Ang ganda talaga. Madiskarte talaga ang Pinoy. Pag-aresto sa babae ng buong umano online sa mga menor de edad niyang anak at sa naging kapatid. Atong ang Gretchen Pareto at 60 iba pa, hinaharap sa preliminary investigation council sa mga nawawalan sa bungero. At inaabangan pagkikita. Wow, yan ang maganda. Lots of Filipino store here. Negosyante talaga ang Pinoy kahit saan, kahit maliit lang tubo. Basta makapagnegosyo lang. Para hindi ma-miss ba ng kapwa Pinoy dyan natin. Yan ang maganda kasi sa mga Pinoy. Kahit anong busy ka pa, basta maisingit lang yung pagkain. Yan ang gusto ng mga foreign kasi paborito nila yung lumpia, pansit. Yan ang hinahanap nila talaga. Asian store. Pakinggan niyo ba lahat? Yes. I already told her about Andy killing her sister. Yan ba main mo, Day? Ako to. Tungkol sa katauhan ni Maria Armani. Day Allen. At kung bakit ko nagawa yun. Busy kasi si Ma'am Ma'am Raquetera, pero babalikan ka niya mamaya. Kasi mayroon silang pakain. May bisita sila. Kaya hindi makaporma. Nag-ano lang yan. Nagtambay si Ma'am. Kasama ko sila. Kasama ko sila si Raquetera, si Boss G, si Ma'am Chen, si Belle. Miss V, I gotta say something. Hindi lang yan ang kasalanan ni Eddie Ismi. Si Lee Sung Soon, regular yan sa akin. Kapag nagla-live ako, nagjo-join talaga si Lee Sung Soon TV. Ng prostitution rin ng mga babaeng hindi alam na pinabenta sila. Kriminal na kasama. Sige, oo. Pero ano mo, bisitahan mo naman si Raqueterang Pista. Gusto kong umante. Makikain tayo. Nabuo si Maria Armani. Kasi ang layo-layo, ilang miles Asawa ninyo. yung i-travel natin, mapuntahan ng Hong Kong. Dito sa Pinas, to Hong Kong, di ba, 2 hours from Manila. Dahil binulat na kayo. By using your insecurities. Alam mo kasi, Pink Astig, yung mga kasama ko dito, yung mga, yan, Tama na ang pagbubulag-bulagan, Miss V. may mga trabaho yan sila. Kaya, tinatambay lang nila yung channel nila. Yung nag-join sila sa live, tinatambay lang. Just easily disposing. Katulad ng ginawa niya kay Alex. Tapos, kapag hindi na sila busy, yon binabalikan nila yung live at saka magko-comment.
Dan ako sa iyo, Rakitera Bisdak. Thank you so much, madam. Babalikan ka niya. Mag-iwan ka lang ng ano dyan. Magbakas ka lang. Mabalik ako sa Arenola. Ay nako, ang Arenola. Word of this night is Arenola. Namiss ko yung Arenola ni Lola. Kasi ilang dekada, gamit namin yun noon. So, nang namatay si Lola noong 2012, nandun, naiwan sa aking kapatid. So, iwan ko lang kung nandyan pa rin. Kanina pa ko dance sa kanya, may bakas ako lahat. Ay, okay. Thank you so much. Yes, word of the night, word of the day, dyan sa iyo, Arenola. Ano kasi, naglalaway ako sa Arenola. Ano ka ba? Naglalaway. Yak. Ay, nakakatawa ka talaga. Stars on the floor. Dito pa rin ako sa One Supermarket. Ilang minutes ba to? Haba ng mga videos mo. Kanina 45 minutes, ito naman 27. Oo, madiriin ako ha. Ayan kasi. Ano kasi, makikita ko naman sa mukha mo eh. Na ano ka, parang very naughty ka talaga. Naughty ka talaga, madam. Yan kasi kapag nasa bahay, naughty talaga lahat halongkatin. Oo, pag maikli kasi, nagreklamo yon, iba ikli daw. Yes, may iba kasi na gusto nila mahaba yung video, may iba naman na ano kasi yung video natin, at least 5 minutes. 5 minutes more kasi dyan pumapasok yung harang, yung ads. Kasi ang nakakapagod mag-edit. Ano lang, madali lang kumuha ng video, pero mag-edit, naku, spend 2 hours. Kaya ako, nag-video ako, sinigurado ko talaga na maliit lang yung i-edit ko. Nakakapagod. Watch mo playlist ko, kanta ko to. Okay, sige, mamaya. Bayad ako no, I practice golden rule. Ano ba yung mga golden rule mo? Pakilagay dyan sa comment section. Kanta na tinola. Kanta tinola. Ay nako! Umpisa pa nang pumasok ka dito sa live ko, hanggang ngayon humingiti pa rin ako. Isa lang naman ang golden rule sa Bible. Yes. Sige. Dayalit. Dan dikit na sa'yo si Ma'am Pink Astig. Yung main channel niya is Buhay Amerika, Kuratsa, at iba pa. Yes, hindi natin yan ma-set aside yung nakasaad sa Bible. Do not do unto others as you do not want to do others unto you. Yes. Correct. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Yes, tama yan. For someone who claims to love you, napakadali lang para sa kanyang magsimula. Doon ka na lang sa Rakiterang Bisdak.
mas importante kaysa dito. Time check, 9:51. 59 pala. 1 minute more to go. Mag-end na ako. Thank you so much, madam. Hanggang sa muli. Baka pag may time ka bukas, join ka. Dapat kailangan mag-early ka pa para mabigyan kita ng jacket. Ikaw naman nagsabi sa akin, pinagsamantalahan mo si Helena. Kaya I'm gonna ask you one last time. Ginawa mo ba yun? No, I did not. Sabihin mo sa akin ang totoo! Kasi sa krus! 5 subs lang ni Dai. You're supposed to protect me the way Yeah. I protected you. Ano yan na eh. Believed in you, na pinagbintaan ka ni Helena. Diyan, doon ka sa main channel niya. Ikaw ang punot dulo ng gulong to. Yung main channel niya is Rakiterang Bisdak. Sweet. Can you please wake up? Sobra-sobra ng kabubuhan niya, Nef. Pipilit mo pa rin siya. Thank you so much. Time check, 10 o'clock in the evening. Madam, thank you so much. Hanggang sa muli. Thank you sa patawa. Yeah, gabi na dito. Alas 10 ng gabi. Good night. Thank you so much. Sana next video or sana next live nandyan ka para matawa naman kami sa'yo. So, thank you so much. Dito pa rin yung One Supermarket ha. Itatapusin ko to. Kahit na, kahit na nag-end na ako. Bye-bye everyone. Ma'am Rakitera, Ma'am Jean, Boss G, Boss Bell. Thank you sa lahat sa nandito. Thank you. Bye-bye everyone. Hanggang sa muli. And what if it doesn't work out?